Hello and welcome to ProgLip. Ngayon, check natin ang Bayou H180 Dual Monitor Desk Mount. Pero bago yan, let's check what's inside the box. Of course, sa loob nandyan yung manual. Sobrang importante niyan, tago nyo muna. Nakalagay din sa manual kung ilan piraso yung bawat parts niyan. Ang H180 ay merong full motion swivel monitor arm, gas spring, at meron siyang VESA size na 75 by 75 mm at 100 by 100 mm. Just make sure na yung content sa loob o yung desk mount nyo ay kumpleto. Karamihan sa mga dual monitor o monitor desk mount ay kayang mag-tilt ng monitor at saka mag-swivel. Pero ang karaniwang tanong, kaya ba niyang mag-rotate? Well, ang Bayou H180, yes, kayang-kaya niya mag-rotate 360 degrees. Hindi mahirap assembly ng H180. Maganda ang pagkaka-layout ng instruction manual nito. Malalaman mo kung ano yung specific screw ang sa bawat module. So, hindi ka maliligaw. Dalawang klase ang table installation ng H180. Isang table edge installation kagaya niyan at isang grommet installation. Ang swivel arm ng H180 ay mayroong torque adjustment screws para ma-adjust mo yung tension ng arm depende sa weight ng monitor mo. Bawat moving parts o bawat joints ng Bayou H180 ay na-adjust. Right out of the box, talagang nakasagad sa maximum yung torque ng swivel arm. So medyo mahirap ibaba, matigas talaga. So kailangan nyong i-adjust yung arm o yung torque depende sa weight ng monitor nyo. Mas advisable kung ilagay nyo muna yung monitor nyo bago nyo i-adjust para alam nyo kung tama na ba yung torque sa weight ng monitor nyo. Mas advisable yon kaysa sa ginagawa ko ngayon. Masyadong malawag adjust natin. Medyo mahigpit naman. So, ganito siya ka-flexible. Pwede mong i-adjust lahat ng moving parts. Depende kung gaano mo kagusto yung higpit o luwag ng arm. Testingin na natin. And that's it, Bayou H180 Dual Monitor Desk Mount. Kung naging helpful ang video ito sa inyo, huwag niyong kalimutang i-like at i-share. At syempre, mag-subscribe na rin kayo kung kayong bahala kung gusto niyo. Kung ayaw niyo, okay lang din naman.